Walay luha alang kanito, walay luha alang kanito. Masaya ka ba? Masaya. Masaya ka ba nang naging kayakap mo? Oh my God! Sa lahat ng lalaki ko na niyakap ko. Swerte ka! Uy, sa ako tayo siya katanaw! Ikaw ang kayakap, pero ayaw siya katanaw! Walang luha! Ikaw ang kayakap, pero sa ako katanaw!